Ayan po. Hello po. Ay. Laging nandyan, kahit nasan ka man, hindi magsasawang tumulong sa ating kababayan. Kalampitus, Kalampitus, ang kalingap na ating maaasahan. Best Official Lingap Partner Category A, Kalampitos TV. Yan po mga kalingap, andito po tayo ngayon sa bahay ni Jenny at ni Joshua. Ayan, bisitahin po natin si Joshua. Mga kalingap. Tabo. Ayun. Ay. Si Josh. Hello Joshua. Nagtaba na ulit ano. Hello. Pinapaltayan ng ano, diapers. Painit kaya, tigalian ko. Yan. Hello. May bisita ka. Ayan, si Joshua. Ayan po. Hello po. Ay. Wa. Ayun, wa. Ay, milaway. Naglaway. Hiyang talaga sa inyo yung Pediasure, ano? Pediasure 3 Plus. Padating na rin yung package na ano eh. Ni Tita Cora. Po. Maraming gatas. Hello, Joshua. Ayan. Gustong-gusto ko makita ni... Ayan. Nakatingin naman. May bisita ka, Uy. Hello. Tito Rins, Naghahalak? Mayroon din, hindi naman niya nawawala. Ayan. Pero wala man siyang sinat may. Wala. Pagpapawisan din ba siya? Hmm? Hindi man. Minsan, pag kaya ininitan, nila akong diaper. Ayan. Iniinitan. Pag umaga, linalabas ko dyan. Hmm. Nakatingin na naman. Nagdidi na yan. Katapos. Mabilis din dire-diretso kasi ano. Kaya, Mabilis. ayan, mga Bisita ka, kakulingap. Tito Rins, Si Joshua. Bagong gupit pati si Joshua. Uy. Lockdown ngayon sa Naga. Nagtaraba agad. Taba. Bigla siya. Ayun, bayaran mo na daw yung yung utang mo doon sa amo mo. Di ba 7,000 yan? Ano? Bayaran mo na. Kailangan pupunta ron. Bukas na lang. Ay, buwan. Bayaran mo na. Pinabibigay ni Ate Taiwan. Pabilang mo lang. Ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ayan. Bayaran na ni Maraming Ate Jenny. salamat po. Para wala ka ng pananagutan dun. Opo. Kay amo mo. Maraming salamat po, Ate Yung- Taiwan. Yung materials, inano na no? Mamaya. Nasikaso na Pumunta para. sila doon sa Para mag-umpisa na yung yung tindahan mo. Yun. Arawan na lang daw yung gagawin. Bantayan mo na lang pagtrabaho. Andito ka naman lagi, sige, Opo, salamat hinatid lang naman. po, Bye-bye, Joshua. Ate Taiwan. Yeah. Tita Bye-bye, Taiwan. Joshua. Maraming po salamat. Salamat. Bye-bye po. Ah. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa. Si Lola Damianay napapainda. Kalingap, Kalingap dance, dance. Kalingap, Kalingap,